Ngayon sa'yo main katil kapsuli sila walau puisin pinalintak sa atin kay inmun maumdi si kamatsun kamay na happy lang Krista melday untu mukanong kalungkang ay natin ahoy sige sinawang to ahoy siyage senno kisanin ahong tayo sila nagam sanin kathagaw ng lasigam susun velgam ito tuy pay velgam tuy di sa paano Krista melday untu mukanuam kalang kamban dingi kalungkang ay natingi hugdampalal na nagam